So ito, punta na tayo ngayon sa ating FB account para makita natin yung paano gagawin. So ito na. Ayan. Kamuta kay FB. Then nung kumakita natin sa tatlong guhit sa taas yung kulay blue, puntahan po natin yan. And po tayo sa report a problem. Ayan, palimbawa po, ayan, sa emoji, no, hindi tayo makapag, send ng emoji. Ayan. Makita po natin, mag-like po ako. Ayan, tapos ayan po yung lumabas. This picture is temporarily blocked. So, ayan. Ayan yung nangyari. So, ayan, mag-comment po ako. Ayan, may mag-comment tayo dyan. At ito po yung mangyayari. You can comment until June 20. So, ayan po yung nangyari. Yan sa ating report a problem. Tapos, tuloy-tuloy lang yan. Report a problem. Tapos, continue to report a problem tayo. Ayan, creating report. So, nag-loading na siya. And then, punta tayo sa newsfeed. Newsfeed. Ayan, newsfeed. Ayan, then, ayun na. Diyan mo nalagay yung what happened. So, diyan mo nalagay kung ano yung issue nung inyong bakit kayo na-block. So, ayan. Pero guys, mas maganda kung English yan kasi yung may-ari ng Facebook is diba? Alam mo na, English. So, sabi talaga ako ng bonggang-bongga dyan. Kakaloka. Oh, diba? Mali-mali pa spelling ko. Oh my gosh, nakakahiya. Intindihin na lang kung ano ko naman yun. Kasi, talagang kung kakaya mag-English is nosebleed. My gosh. And tapusin lang natin yan. Tapos hindi tayo ng dyan, apologize. Siyempre, kailangan natin magpakumbaba.
Ayan, ulit ulit tayo to not obey the rules. Para nakintindi, basta nagulan din ako eh. Ako'y nakaka-disappoint sa ginawa ko. Oh my gosh, I'm very sorry. Please, ayan, fix my problem. Ayan ang ginawa ko kanina. Yun ang ginawa ko kanina. And then, syempre, yung screenshot. Kung ano yung problema. So, ayan, screenshot ko siya, no? Ayan, sa Facebook and then sa Newsfeed and Facebook Messenger. Then, send. So, sinend ko na siya dyan. Tapos, hintayin lang natin mga 2 to 3 hours kasi yun yung, update ko kayo later, ha? Pag ano yung nangyari.